Yes sir! Para sa panibagong edisyon ng Usapang Basketboleros, tutungo tayo sa bayan ng Mangatarem dito sa Pangasinan. At syempre, ating kikilalanin ang Lady Kyrie Irving sa bayan ng Mangatarem na si Rexielyn Lopez. At isa rin siyang produkto sa eskwelahan ng University of Baguio sa Baguio City. At huwag na natin patagalin pa, ating kilalanin ang Lady Kyrie Irving sa bayan ng Mangatarem dito sa Pangasinan na si Rexielyn Lopez. And welcome to my channel na Sir Pidong TeeVee, Usapang Basketboleros. What's up sa inyo mga ka-BASKETBOLEROS? Ako nga po pala si Rexielyn Lopez, 19 years old, 5'5", playing position, point guard and shooting guard. Nakatira sa Bugtong Nyog, Mangatarem Pangasinan. At ako ay kasalukuyang nag-aaral sa University of Baguio. And you're watching Sir Pidong TV, Usapang Basketboleros. Start po ako maglaro ng basketball when I was elementary. Pero hindi ko pa po masyado pinaprioritize laro ng basketball dahil volleyball po epekto noon. Pero naglalaro pa rin po ako kasi yung court po is tapos na po ng bahay namin dati. And puro lalaki po kasi yung kapatid ko, that's why nag-irritate po siguro ako. Actually, kagahapon po naglaro po ako sa mga taga dito sa amin. Kahit puro lalaki po kalaro po. And halos daily po kasi mga minsan at dito ko kaya ang naging first official game ko is yung grade 7. Pero hanggang division league lang po yung inabot ng team ko noon. Pero may naka-trade po ako for R1 game. And nakapagpalaro pa bansa rin po ako ng 28 league sa Vigan City po. After po po mag-grade 12, I was planning sa Manila mag-aaral kasi may mga opportunity for na school. Pero sakto po kinakausap po ako ni Coach Cross na recruit po sa UP. Kasi maganda rin naman daw po yung mga liga doon ay okay naman po yung sistema doon. Kaya actually pumayag din yung mama ko doon. And then yun, doon ako napunta sa University of Baguio. At syempre, nagkaroon ng iba't ibang awards si Rexielyn Lopez tulad ng Athlete of the Year noong grade 12 siya, 5-time MVP sa Mangatarem National High School, 4-time Finals MVP sa Sub-Unit Meet, Best Captain Ball sa Mangatarem National High School, at ang 3-point shootout Women's Division First Place sa bayan ng Mangatarem.
first of all, especially sa family ko. Kaya second sa mga coach na tumulong sa akin. Coach Jimmy, Coach Ryan, Coach Maxwell, Coach Dexter, Coach Siskenya, Coach MJ, Coach Arnold. And sa coach ko po ngayon, Coach Delson, Coach Christine, Coach Alan. And sa mga team, yung kaibigan ko po, shout out sa inyo. BB Cardinal, shout out. And lastly, Sir Pidong, thank you po. It's my honor na ma-featured po sa channel niya. Subscribe po ng channel niya, mga idol.